Hello guys, ngayon lang ulit tayo makakapag-vlog ngayon. Meron tayo dito ngayong Racal ulit guys, MD110 naman. Kung natatandaan nyo yung Racal 100 ko, MD100. Ito 110 naman guys, mas mataas na sisi sa kanya. Ayan look nya guys. Ulo ng smash. Ayan, ulo ng smash. Tapos parang may pagka sniper classic ang dating nya dito guys. Tapos yung sa may dito nya, sa may leg shield, yan pang, tsaka hanggang sa may rear part ng fairings nya, puro dash, pang Honda Dash 110 na yan. Honda Dash 110 yung pinagayaan ng Racal. Yan hanggang dito sa may leg shield, Honda Dash 110. Ayan guys, na-stock siya ng 1 taon. Bali sobrang dumi nya, malikabok. Tatry natin pagkanain ulit, katulad yung ginawa natin doon sa may XRM 110 natin yung nakaraan. Yan guys, simulan na natin. Tanggalin natin yung itong sa may leg shield niya sa may baba, sa may kasama na araro. Yan yung white part ng fairings niya. Tatanggalin natin siya para may access tayo doon sa may carb. Tanggalin natin. Yan guys medyo hindi na matanggal dito kasi may bumilog na tornilyo din sa may fairings sa may taas. Tatahin lang namin tanggalin yung sa may karburador kasi tiyan namin kung may kuryente. Ditong sa may high tension wire niya kung may kuryente. Yan, tiyan natin. Para na po na. May sudog na yan, bago na stock. Kalawang. Ito yung spark plug. Yan spark plug niya. Parang ang ganda pa yung sudog niya bago ma-stock. Walang ito yung ano niyan.
Ito na yung ano. Ito na yung spark plug. Ito guys, yan. Sasaksak natin dito sa may spark plug cap. Ayan. Tapos check natin kung may kuryente pa. Kick lang natin. On natin ignition. Ayan, ako na ignition niya guys. Kick natin. Lapit yung camera dyan. Hindi, kuryente lang. Lapit mo pa dyan, yung tutok mo. Hawakan mo. Tutok mo. Yan guys, may lakas pa yung kuryente niya. Yan guys, ito na yung carburetor. Lilinisin na natin. Pwedeng gumamit itong ano, carb spray. Pero ubos na to eh. Gasolina na lang gagamitin natin. Yan, regular gasoline. Ayan guys, nahati na siya. Ayan, itsura ng loob niya. Ayan yung floater niya, jettings, main jet, tapos yung pilot jet. Tanggalin lang natin tong pin. Dito kan, vlog mo. Ngayon guys, kabit natin yung carburetor. Tapos kinabit rin natin yung sa may baso niya, sa may throttle. Tatry natin siyang paandarin. Tingnan natin kung aandar siya. Yun lang ginawa natin kasi may stock siya ng 1 taon. Tatry natin kung aandar. Pag hindi, i-tune up natin. Pero pag umandar pa rin, tune up pa rin natin siya guys. Start na natin. Ayan guys, umandar siya.